Good day mga kalapatids. Update tayo sa ating mga alagang kalapati. Ayan. Andito si Pacboy. Si Pacboy. Yan mga kalapatids. Kita nyo naman, napakaangas ang ating alaga na si Pacboy. And then si Adik. Napakaganda ng kulay. Ayan. Yung kanyang pan nga lang isa tanggal. Kanyang tungtungan mga kalapatids. Ayan. Yan siya yung napakalan ng kanyang kulay. And then ito si Pacboy mga kalapatids, napaganda rin ang kanyang kulay. Papansin nyo mga kalapatids, medyo matamlay si Pacboy mga kalapatids kasi based dun sa observation na sinabi ni ko, idol natin na si ELF TV. Sabi, tanong ako kasi sa kanya, parang na-stress yung aking alaga. Tingnan daw yung kanyang tae, basa. Ayun, kaya sabi ko naman basa ang kanyang tae, siguro nga na-stress siya sa kanyang paligid kasi siyempre ngayon lang din sila nakulong, matagal silang nakawala, no? Mga kalapatid, siyempre dati wala silang aso, ngayon may aso kasi kami sa alaga. Siguro nagugulat sila, hindi pa sila sanay kasi bata pa nila. Kaya ngayon masasanay din mga kalapatid. Sa NC Lovely and Norbin, aking mga alagang kalapatids. Ay, napakaganda ng mga kulay ni Lovely at si Norben. Nagtatago siya ngayon. Nagtatago siya ngayon mga kalapatids. Kitang-kita natin. Sumisilip. Nahiya ata sila sa atin mga kalapatids. Nahiya sila sa akin. Ay, nagtatago ito si Norbin. Ilang minutes to ma? Kulay mga kalapatids. 13? Ayun mga kalapatids. At nakapag-vlog tayo, nakapag-update tayo mga kalapatids. Papakita ko sa inyo yung ating mga alaga at ipapakilala ko sa inyo mga kalapatids. Abay, nang hirap naman ipasok itong lock ng kanilang pinto. Ano ba talaga? Ano ba? Ang hirap ayusin mga kalapatids. Pumapasok kasi yung bakal sa kanya loob. Eh mga kalapatids, ilalagay muna natin, ayusin lang natin. Hindi na tayo mag-shoot. Ayun, ano ba naman yan? Yun, ano ba naman yan? Nakapasok din natin mga kalapatids. Ayan, siyempre lagi natin nilalak yan para hindi sila makawala. Ayan. Nagla-loving ang mag-asawang bugok si Lovely at si Norbin. Ayun mga kalapatids, ito naman si Adeng. Ayun, napakaganda ng kulay ni Adeng. Ayun, ayos ko lang yung kanyang tungtungan mga kalapatids kasi natatanggal. Ano ba naman ito? Ayun, ayos lang natin mga kalapatids. Ay talaga ng aso namin mga kalapatids. Siya na kayong ingay. Ayun mga kalapatids, ayos lang natin kasi natatanggal mga kalapatids, kaya ayos ko muna. Ano ba naman yan? Bakit natatanggal? Ayos lang natin. Ayun, kung mapapansin mga kalapatids, ayan si Pacboy. Medyo na-stress kasi si Pacboy mga kalapatids. Basa yung kanyang tae. Ayan. Pagbasa daw kasi ang tae ng kalapati mga kalapatids, possible na na-stress siya. Siguro sa paligid niya. Minsan kasi ang ingay ng aso namin, syempre. Ayun mga kalapatids. Pero siguro tagal-tagal yung pagkain nila mga kalapatids. Pakita ko sa inyo. Ayan, pinapakain natin sa kanya sa kanila everyday mga kalapatids. Napakaganda, di ba? Halong-halo yung kanilang kinakain. Ayan, masustansya yun mga kalapatids. Yan yung madalas na pinapapakain nila sa mga kalapati natin. Yan mga kalapatids, nakasubsub pa rin talaga si Norbin sa puwet ni Lovely. Yan, hindi ko alam mga kalapatids kung natatakot ba talaga sa atin o nahihiya siya o ganyan talaga siya maglambing mga kalapatids, diba? Ayan mga kalapatids, maganda yung ating sikat ng araw mga kalapatids. So maganda, makakapaglinis tayo ng aming aso na may ingay, may maliit at may malaki. Ayan. Alright mga kalapatids, sa inyo ulit yung ating kalapati. Si Tiny, papakilala ko sa inyo ng napakaganda at napaka-cutie na alaga natin si Tiny. Ayan mga
mga kalapatids. Napakabait niyan si Tiny. Ano yun? Chocolate yun, Tiny. Ano ba? Ating alaga ng malaking aso. Ito ay si... Pakilala ko si Dambo. Yan. Papakilala ko sa inyo mga kalapatids ang aming mga alagang may maliit at may malaki. Yan. Ito si Tiny at si Dambo. Yan. Ito naman si Peach. Yan, Peach na isang ingay na aso. Hindi ko alam kung dito kay Peach na i-stress yung ating mga kalapati kasi nandun lang sa taas niya ang ating mga alaga. Binabantayan sila. Ayan, mga kalapatids. Mapapansin nyo ang ating tahanan. Na yung buwang yan, mga kalapatids, pag dumami yung kalapati natin, gagawin natin yan. Puro kalapati lahat yan, mga kalapatids. At pag tayo ay pinagpala ng mahal na Panginoon at nabigyan tayo ng mas marami pang alaga, dyan natin sila ilalagay, mga kalapatids. Ayan. Sabi nga nila, diba? Keep going lang, kapatid. Mga kalapatids. Kung hindi man tayong dumami, hindi man sila dumami, ganun talaga. Ganun talaga. Diyan ko sana ilalagay lahat ng mga kalapatids ang ating kalapati. Pagdating ng araw, baka gagawin kong ganyan. Kalapati ang lahat yan. Malay natin, diba? Walang naman yun. Kumbaga, pangarap lang natin yun na mangyari. Possible naman na mangyari at possible din na hindi mangyari yun. Sunod lang tayo mga kapatid sa Agos kung saan tayo ay nabibiyayaan man o hindi. Tama ba sinabi ko? Basta bahala na kayo mga kapatid. Ay mga kalapatids, no? Ang ating mga kalapati. Ayun. Makita nyo naman mga kalapatids ang ating alagang apat na si Lovely Norbin at si Adeng at si Pacboy. Ay mga kalapatids, no? Ito ang aming bakuran. Medyo basa kasi medyo katatapos lang ng ulan. Maraming lumot-lumot ang ating mga alaga. Next mga kapatid na ipapakilala ko sa inyo ang ating mga alaga, mga kalapati. Masarap mag-alaga ng mga kalapati, mga kalapatids, kasi syempre dati nga nung mga bata tayo, diba, gustong gusto natin mag-alaga ng mga ibon. Yan, sa probinsya kasi namin dati wala masyadong kalapati, kaya pag kami nahuhuli kaming ibon o kaya nakikita kaming mga pugad ng ibon sa bundok dati, siyempre malaking probinsya tayo, kinukuha namin, inalalagaan naman namin yun kaso namamatay. Ayan, Binabad ko lang muna doon. Nakita ko ang kalapati na pag-isip ko na pwede kong alagaan kasi sakto naman yung tito ko binibigay sa akin na Sa gilid. alagaan ko daw yung kalapati kasi para sa kanya yung mga manok. Yung mga nakaraan yung mga kalapatids, nakakasama yan sa mga alaga ng tito ko sa babae. Ayan. And nakapaglinis din ako mga kalapatids ng kanilang mga pupuan. Kung mapapansin nyo mga kalapatids na medyo okay na. Medyo hindi lang matanggal yung mga mancha-mancha. Matagal na kasi pinahugasan kayo ng imancha na yung kanilang pupo. Pero naayos natin at naulinisan din natin kahit paano. Tinanggal ko muna yung ating pupuan mamaya-maya pag natuyo na. Tsaka ko sila ibabalik sa kanilang lagay. Ayun, tinanggal ko mga kalapatids. Wala dyan. Siyempre pati yung isa. Nilagay ko muna sa ilalim yung karton para doon sila makapupo para hindi makakalat sa side. Katulad dito sa kabila, okay lang kasi medyo hindi naman ganun. So, ito kasi semento yung ilalim pa yan. Nilagay tayo ng karton mga kalapatids. And alright mga kalapatids, ayan. Pagkakasulit nyo ulit ang ating nalaga at napakaganda ng panahon mga kalapatids. Sikat na sikat yung araw. Maganda-ganda rin para kahit paano yung mainitan ang ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Alright, kumusta ang ating mga kalapati? And ngayon lang tayo ulit nakapag-update mga kalapatids. Ayan, at nakapaglinis din mga kalapatids. At wala tayong pasok ngayon kaya nakapaglinis tayo. Siyempre maganda rin minsan na mayroon tayong alaga at nakatanggal stress. Yun yung mga tatanggal ng stress ko mga kapatid, yung kalapati. Kung kahit na nung bago lang tayo magkalapati mga kalapatids, sobrang wala pa tayong kaalam-alam pagdating sa kalapati, kaya kahit ganun pa man, siyempre try pa rin natin mag-alaga. Siyempre sabi nga nila, kung saan ka masaya gawin mo, diba? Ay mga kalapatids, nakahiwalay yan, no? Yung dalawang yan, yung may partition yan mga kalapatids, subukan natin tanggalin mga kalapatids yung partition, gating natin kung ano gagawin.
Itong dalawang. Ayan. Tatanggalin natin yung mga kalapatid sa partition. Tingnan natin kung ano gagawin itong dalawang makukulit na to. Si Ading at Lap at si Pacboy. Ayan. Get ready to rumble. Ayan na mga kabarid. Teng teng. Like kung ito sa ilalim yung kanyang partition. Ayan mga kapatids. Tingnan mo. Tingnan natin mga kalapatids kung anong mangyayari. Get ready to rumble. Ayun na. And teng teng ting. Patay ka ngayon. Pakbo. Bush, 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 bush. Patay na. Get ready to rumble mga kalapatid. Yeah. In the red corner. Patay tayo dyan. Binabanatan na niya din si Pacboy. Ayaw matutaro si Pacboy kasi mas maliit siya. Kaya din natin. Teng teng. Tug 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 tug. Bags, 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 bags. Patay, patay. Patay, matira matibay, kawawa, binabayaan na. Kawawa itong nag-aalaga na ito, pinapabayaan. Sige, patay tayo dyan, tanggalin na natin. Kawawa si Pacboy, kawawa. Mamaya kung ano po mangyari kay Pacboy. Tanggalin natin. Diyos ko naman, ang tagal. Pasensya na kayo mga kapatid, sorry na pag-away natin tuloy sila. Pangit yung saya na yung saya yung mag-away yung mga kapatid. Hindi mag-away sila kahit ano sila Nagsasabong sila. Naghahamunan. Lagay ko tuloy yung parang t-shirt. Yan, sige. Yan mga kalapatids. Ayun sige. Naghahamunan talaga sila mga kalapatids. Nagpalit ko wala sila. Yung mga luong sige, wala talaga. Maghahamunan talaga sila mga kalapatids. Ayan. Kain. Nagutom. Tapos na isa naman. Kumain siya, nagutom siya din. Ingay talaga ng aso namin. Ayun, naghahamunan pa ako. Naghahamunan pa talaga mga kalapatids. Ang mga lukon to. Ano. Tingnan mo mga kalapatids. Luko itong mga to. Mga kalapatids. Ayos natin. Ayun mga kalapatids. Na-update ko lang din kayo mga kalapatids sa ating kalapati. Ayun mga kalapatids. Thank you so much sa lahat ng nanood ng ating munting vlog. Ayun ang pogi. Ano ba yan? Ang pogi mo, idol. Amboy vlog. Ayun mga kapatids, hanggang dito na lang.